The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Kini ang simbianan sa RPN, Radio Philippines Network, DXKS, DXKS, Jess Ochenta, ang inyong Radio Ronda, 5,000 watts, nagsimbiya sa ikatulong andana sa UFCO Lim Building, Borromeo Street, Dakbayan sa Surigao. RPN, Radio Philippines Network, DXKS, Jess Ochenta, ang inyong Radio Ronda. Lahat, ako si Tia Ontiveros. Ito ang Newsnight. Lahat ng kailangan ninyong foreign nationals, kabilang ang mga Pilipino mula Sudan, habol ang katapusan ng 3 araw na tigil putukan doon. Pinoy na nasa Sudan-Egypt border, nakausap ng CNN Philippines sa Politics as Usual kagabi, nakatawid na sa wakas sa Egypt. Sa kabila ng problema sa pag-imprenta ng mga driver's license, pati pala plaka para sa mga motorsiklo at sasakyan, paubos na rin. At trending sa social media, isang miyembro ng K-pop group na NCT Dream hindi makakapag-perform sa concert nila dito sa Pilipinas ngayong weekend. Tuwing may giyera sa isang bansa, pahirapan ang paglikas. Daan-libong tao ang magpupumilit makaalis para makaligtas sa gulo. Punuan din ang mga paliparan at pantalan o siksikan sa mga border. Tulad nitong eksenang ito sa Sudan-Egypt border, maraming gustong makatawid pero hindi makatuloy ang iba dahil walang Egyptian visa. Yan ang karanasan ni Norhad Langiles na kausap ko kagabi sa programang Politics as Usual. Kasi kagabi, pupunta kami dito sa kanilang passporting office. Sabi nila, bibigyan, makakapasok daw kami sa Egypt kung mayroon kaming entry visa. Tapos tinanong namin kung magkano lahat yung babayaran. Medyo mahal pa, hindi namin kaya. Wala kaming dalang pera, wala lahat. Halos na pagkain, wala kami. Mayroong mga benta ditong pagkain pero hindi kami makabili kasi wala nga kaming pera. Nagkausap din sila ni Foreign Affairs Assistant Secretary Paul Cortez. Kung pwede lang ma'am, please lang, sana ma-entertain man lang kami ng madalian kasi 24 hours na sobra kami walang mabuting kain. Yes, Pia. Ang gobyerno po, ang Philippine government ay nag-aabang po sa mga kababayan natin sa side po ng Egyptian border. At pag nandun na po kayo sa Egyptian border, ibibigay po namin mga kailangan po ninyo. Pati na rin po ang ticket ninyo pa uwi ng Pilipinas. Makakaasa po kayo na nandyan po ang embahada po natin para tulungan po kayo. Nauna rito, paliwanag ni Cortez na maraming hamon kapag tatawid ng border ng ibang bansa. Thus far, we've been trying to get them out of harm's way. The only available way so far would be by land
from Khartoum, which is in central Sudan, all the way to the Egyptian-Sudanese border, which is about 100 kilometers away. So that's about 10, 12 hours travel time in normal times, but because of everybody wanting to flee the capital, Khartoum, and onto Sudan, you're looking at a 24, even 36-hour journey. At sa wakas, kaninang umaga, nakatawid na ng ligtas si Norhad sa Egypt. Galing sa DFA ang larawang ito. Si Norhad ang may nakatasang kamay sa kanan at ang lalaking nakatayo sa kaliwa ay si Philippine Ambassador to Egypt, Ezzedine Tago. Kahapon, na-aksidente pa si Ambassador Tago at ang kasama niyang Vice Consul. Yes, what happened was they were on their way from Cairo all the way to the border. But a few hours into their travel, they met an accident. It was a pretty serious accident. The car turned turtle. Now, luckily, none of them were hurt, but they had to go back to Cairo to get reinforcements, get checked. Itinaas na ng DFA's Alert Level 3 ang sitwasyon sa Sudan sa gitna ng gyera doon. Ibig sabihin, pinaiira lang voluntary repatriation o evacuation. Dobleng hirap ang pinagdaanan ng ilang mga Pilipino makaalis lang sa gulo sa Sudan dahil may mangilan-ngilan na ring nananamantala sa sitwasyon. Nagsani-puwersa naman ang migrant workers at Foreign Affairs Departments para mas matulungan ang overseas Filipino workers doon. Narito ang report ni Tristan Nodalo. Kalbaryong maituturing ang naging paglalakbay ng ilang mga overseas Filipino worker paalis ng Khartoum, ang kabisera at sentro ng gulo sa Sudan. Hindi pa man sila nakakarating sa border ng Egypt, bigla raw itinigil ng bus driver ang kanilang biyahe sa gitna ng disyerto. Ayaw pong bumiyahe po ng bus, nung bus na inano po namin na dalawa, hindi pa po sila kasi nababayaran. Fully paid. Parang ginawa po kami hostage. Hindi po sila aalis hanggat hindi po napupulipid. Kwento pa ng mga OFW, maayos naman ang naging usapan ng Philippine Honorary Consul sa Sudan sa mga bus driver na nirentahan ng embahada. Pero tila sinasamantala raw ng ilan ang sitwasyon at desperasyon ng mga gustong makatakas mula sa gulo. Tumigil po kami doon sa disyerto ng nasa 5 oras. 5 oras po kami nakatigil sa gitna ng disyerto. Hanggang po nagkaaroon po ng magandang agreement kung ano po ang kanila na pagkasunduan. Pumayag na rin po itong driver. Magtitiis pa po kami rito sa gitna ng initan na wala man, kawawa po talaga ang mga bata, ang mga sanggol, ang mga babae. Talaga pong kawawa dahil po rito sa sitwasyon po namin, wala pong masisilungan. Nakarating na kay Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople ang sitwasyon ng mga bus driver na nanggigipit ng mga lumilikas na Pilipino. Tawag ko nga tulisan mode dahil alam ng mga bus drivers at bus owners na desperate. So ang unang transaction kasi nasa 8,000 US per bus. Ngayon nasa mahigit 30 mil na US dollars per bus. So and then yung iba gusto pa dagdagan bago ibaba yung workers. Nakarating na sa Egypt si Ople at patungong Egypt-Sudan border para makatulong sa mga Pilipinong nakatawid mula sa Sudan. Will be given temporary shelter, food, and basic essentials, no, yung clothing, financial aid of $200 each. So isa-set up namin yung mga welfare stations namin, especially for the women, na may mga kasama rin ng mga bata. Hindi rin kami, Tristan, makapasok ng Sudan side. Hanggang Egyptian side lang kami. Kasi ang requirement sa Sudan side, may visa dapat. Sa ngayon, ang may visa lang si Ambassador at saka yung Vice Consul. Sa ngayon, malinaw ang hatian ng DMW at Foreign Affairs Department pagdating sa pagtulong sa mga inilikas na OFWs. So ang hatian namin ng trabaho with the DFA dahil they're handling na rin yung coordination with the Honorary Consul. Sila yung mag-inform sa amin kung kailan at sino na yung papalabas, makakalusot. So we can welcome them, bring them to more comfortable accommodations para makapagpahinga sila and mapakain namin lalo na yung mga bata. Dagdag pa ni Ople, posibleng magpadala rin ng team ang Defense Department para tumulong sa ginagawang aksyon ng gobyerno sa Sudan at tulungan ang mga apektadong OFWs doon. Tristan Nodalo, CNN Philippines.
Umabot na sa higit 400 Pilipino ang nailikas ng gobyerno mula sa Sudan. Nakipag-ugnay naman sa pamahalaan ng Saudi Arabia ang Philippine Consulate sa Jeddah para sa mga Pilipinong nagbabiyahe sa pamamagitan ng Port Sudan. Kamustahin natin ang sitwasyon sa Sudan-Egypt border at mga Pilipinong nakatawid na doon. Makakausap natin si Philippine Ambassador to Egypt, Ezzedine Tago. Magandang gabi po sa inyo, Mr. Ambassador. Magandang umaga po. Magandang gabi sa mga nasa Pilipinas po. Alright, I'm sorry, Mr. Ambassador, it is 10 a.m. there, no? No, I'm sorry, 11 a.m. You are 7 hours. Actually, it's 12 o'clock. 12 noon. It's 12 o'clock here po. Yes. Okay. Magandang tanghali po sa inyo, Mr. Ambassador. So tell us, merong mga first pictures ng mga Pilipinong nakatawid from the Sudan side of the Sudanese-Egypt border. And one of them, nakausap po natin kagabi, si Norhad Langiles. How many Pinoy, sir, ang nakatawid into Egypt? So far from this border, from the Argin border, there are two borders here. But from this one, 50 yesterday. And in fact, there is one, we're still waiting for his approval for entry. Filipinos are on the visa required list. And when this all started, we had made representations para ma-consider ng Egypt na wala exempt from the prior visa, pero visa at border. But that requirement includes, nagpapadala po kami ng listahan ng mga tao kung saan sila papasok, yung mga detalye nila. At saka dumadaan po yan sa mga approving authority. Kahapon may 50 na pumasok at na-approve. At saka nakaalis na po sila patungong Aswan noong mga alas 4. Just to explain the process, gaano kahaba. Dumating ako dito ng alas 5 ng hapon, alas 4 na sila nakaalis. The good news is they are on safer ground. The same now, we have 700 on the other side. That's why I was a bit busy, not able to receive your commit to an earlier interview. Pero there are 7 now on the other side. We're assisting with issuance of travel documents for some of them, about half of them, 150 or so, who need travel documents from this side. At the beginning, the plan was to send my vice consul to the other side, to Sudan. But after consultation with the Egyptian authorities, they were more than willing to help us with the issuance, and they've allowed some of the Filipinos to cross over to the neutral zone, where we gave them the forms. So they're some Filipinos are very cooperative and helping. Sila na rin ang nag-fill up ng mga form, ibabalik sa atin. Kami na rin po ang nagbayad kahapon at para sa exit visa on the Sudanese side, $10 each. Pati sa entry visa sa Egypt, $25 each. Yan din ang concern ng iba na dumarating dito. Pag kulang ang pera nila, kami na ang nagbabayad. After that, ang process na yan, papasok sila sa neutral zone and then onward to the Egyptian side. And that's another process where they have to look at the usual internal and immigration process, including if they have already received the authority of the Egyptian agency that provides the approval for the visa at the border. Yesterday, we finished. Sir, ma'am? Yes. So, sorry, Mr. Ambassador. So you're saying nasa yung 50 na po yun, nasa neutral zone pa lang? Oh, they're gone. They're at the hotel already in Aswan, which is about 400 kilometers north already, which is the next city up north from here. And Mr. Ambassador, you were saying, from the looks of it, ang talagang nakapagpa-delay ng pagpalabas nila from Sudan was really the visa requirements. In other words, Egypt did not just throw its borders open to any and all foreign nationals who were fleeing Sudan. May proseso pa rin na sinusundan. Absolutely, there's a process. And also the volume of people. They're also trying to get back 10,000 Egyptians through these borders. I think at this point, 5,000 ang nakadaan.
I was talking to the immigration officer, and he told me about 5,000 go through the border every day. But there are many issues we're working to solve, to address these, follow up with authorities all the time. I'm glad we have a connection because the network can be poor sometimes. Okay. Mr. Ambassador, kanina ang sabi po ninyo, no, so may exit, they were granted, hindi naman sa nag-grant po ng exit visa, or entry visa into Egypt. Pero ang nangyari, na-exempt na lang po sila. They were exempted from the requirement to have an entry visa into Egypt. Is that it, sir? Well, I guess what is accurate is that usually you need a pre-stamped, pre-authorized visa on your passport. What they have allowed is visa at the border, with security clearance. Okay. And then, of course, you mentioned something else, no? Travel documents, meaning there are about 150 Filipino nationals na walang passport or undocumented. And that's why you had to give them travel documents. Is that correct, sir? Or nawala lang po yung mga pasaporte nila? Yung mga iba na wala yung passport, yung iba na iwan sa employer, hindi makuha. Yung iba, it was being renewed or so on. That's what we usually mean by they need travel documents. Moving anywhere, you usually need at least a copy of your passport, and that would be the basis of issuance of a travel document. Some who have children had not reported the birth to us, of course, and they don't have a passport. So as long as we have a copy of the birth certificate to prove that they are the children of the Filipinos, we do issue them the travel document. We are working on that right now, and as soon as that is done, they will have it submitted to the Sudanese side, pay the exit permits. We will give them the amount, and then the 350 we have to coordinate with the Egyptian side on when we can have them cross. And then the process of entry requirements starts over here. They check the list if they've received from their headquarters, if the visa can be issued or not, and then we pay the visa amount. The terminals are absolutely full of people. We thank Egypt for allowing us to act on the behalf of everyone. Otherwise, they would require everyone to show up and line up and check them at the counters. But at least we don't have. It is true the area here is scarce. There are not much resources. There's no area for like a waiting terminal. This is usually not a place where people travel from Sudan to Egypt. Usually it's just by plane. Yeah, and just by plane, and you would just pass through there. I mean, hindi kayo titigil doon. There's really nothing there, like you said. Mr. Ambassador, are there more Filipinos on the Sudanese side of the border waiting for entry into Egypt, or are there more who are approaching the border? And the other problem is the buses. Bakit may mga reports about fees that are being paid to these buses that are going up? I guess that can happen in any situation. That's accurate. Some had reported that, but our honorary consul had already made pre-arranged agreements with them, including also mode of payment. I think there was an instance only once yesterday, two buses, but that was resolved. He agreed to terms with them. We thank our honorary consul who's had to advance all these amounts, some in cash and some in bank transfer, whether here in Sudan or in other countries, because as I'm sure we would all agree, nobody really carries big amounts of cash in their home or even in their office, but the situation has necessitated a lot of cash flow. I also had to, the banking system here was closed also in Egypt itself for about a week because of the Eid, the end of Ramadan holidays. I had to resort to some money in my house, but that's running low already. But I am assured that our colleagues from the DFA, as well as from well, actually we have the money. We couldn't just withdraw it because of the holidays. My embassy is sending the money now, and then I understand the MW OWA is also coming with welfare assistance, and also the DFA contingent is also coming. So assistance is here.
Like I mentioned, we've paid the fees. Earlier today, I called the hotel to authorize those who are at the hotel to order food if they can. But there is advance notice because there are 50 people, so they had not prepared those. Their restaurant is small compared to other bigger hotels. Okay. But we're trying our best, considering here the situation. Egyptian Red Crescent is also here at the site, and they usually distribute water. They have a medical clinic, distribute water and some biscuits. And thankfully, I forgot to bring my toothbrush, pero nakahingi ako ng toothbrush at saka konting toothpaste sa kanila. But that's it for now. Okay. And Mr. Ambassador, you are expecting more Filipinos coming in through that border. There are 7 buses on the other side right now that we're trying to work out. That's why I was asking for permission to have short only, because I have to continue coordinating. Yes. Okay. And of course, we weren't able to talk about it, but we already know na aksidente pa nga po kayo together with the Vice Consul, and we're glad that you're all right. And like you said earlier, I think many people are grateful that Egypt is able to help in this way. Mr. Ambassador, Philippine Ambassador to Egypt, Ezzedine Atago. Mr. Ambassador, thank you very much. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po. Hindi naman dapat mabahala laban sa Arcturus subvariant ng COVID-19 ang publiko kung updated ang bakunang natanggap. Pero sabi ng Health Department, mahalaga pa rin na mag-ingat laban sa COVID at mag-isolate kung nakararanas ng mga sintomas nito. Narito ang ulat ni Caitlin Cruz. Sa pagtala ng unang kaso ng COVID-19 XBB.1.16 o Arcturus subvariant sa bansa, nagpaalala ang Health Department sa publiko na magpabakuna laban sa COVID-19. May ilan daw kasing mga hindi na nagfe-face mask kahit nasa mataong lugar o hindi na nag-isolate kung nakararanas ng simptomas tulad ng ubo at sipon. Yung mga hindi nagpabakuna or hindi updated yung booster, siguro sila yung mas dapat kabahan. Pero kung kompleto yung bakuna nyo, you don't have to worry. Ayon naman kay infectious diseases expert na si Dr. Ron Jean Solante, ang mga karaniwang sintomas ng Arcturus variant ay lagnat, sore throat at runny nose, at sa ilang kaso ay sore eyes. Itinuturing itong variant of interest ng World Health Organization dahil highly transmissible o mas nakahawa ito at maaring magkasakit kahit na may immunity laban sa COVID-19. Pero giit nito, wala naman daw indikasyon ng mas malalang pagkakasakit sa variant na ito. Patuloy din niyang nirerekomenda ang pagsusuot ng face mask sa matataong lugar at pagpapabakuna laban sa COVID-19 kasama na ang booster dose. Para hikayatin ng mga Pilipino na magpa-second booster dose sa COVID-19, nagpabakuna mismo si San Juan City Mayor at Metro Manila Council President Francis Zamora nitong Huwebes. Mahalaga po ang pagbabakuna ng ating mga anak. Ngunit mahalaga rin po ang pagbabakuna natin ng second booster laban sa COVID-19. Medyo tumataas po ang bilang ng mga kaso ngayon. Paalala nito kung wala pang first booster ay magpabakuna na at kung nasa 4 na buwan na o higit mula sa first booster ay magpa-second booster na sa mga vaccination center. Catherine Cruz, CNN Philippines. Malaki na ang ibinaba ng bilang ng mga namamatay sa COVID-19 sa buong mundo. Ayon sa World Health Organization, 95% na ang naitalang pagbaba nito simula nung pumasok ang taong 2023. Pero babala ng WHO, hindi dapat makumpiyansa ang mga tao lalo na't may mga kumakalat pa ring variants ng virus. Some countries are seeing increases, and over the past 4 weeks, 14,000 people lost their lives to this disease. As the emergence of the new XBB.1.16 variant illustrates, the virus is still changing and is still capable of causing new waves of disease and death. We remain hopeful that sometime this year, we will be able to declare an end to COVID-19 as a public health emergency of international concern. Dagdag pa ng WHO, hindi na mawawala ang virus kaya dapat matutunan ng lahat ng bansa kung paanong i-manage ito kasabay ng iba pang nakakahawang sakit.
Susunod, supply ng plaka para sa mga motorsiklo at sasakyan paubos na sa mga susunod na buwan. Alamin kung bakit. At civilian aircraft na nakapasok sa no-fly zone habang isinasagawa ang balikatan live fire exercise sa Zambales kahapon, iniimbestigahan. Yan at iba sa pagbabalik ng Newsnight. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sinatia ang himsog nga kinabuhi ug hapsayng panginabuhi uban sa EXL Makabuhay Plus Capsule. Gilalia Pires, Purok Tris, Rosario Agusan del Sur. Retired teacher nga nagaedad og 80. Ang sakit nako naa sa aorta, angina o kidney trouble. Ang akong kasing-kasing buto-buto, bunga, mahangak ko. Pag tindog na ko, malipong dayon ko. May taas akong BP. Sa primerong tumar ako anang EXL Makabuhay Plus, duha sa buntag, duha sa hapon. Tumara ko mugya, anak kong gawas. Mayan ako mulakaw-lakaw. Tinuod niya ang EXL Makabuhay Plus. Mabtik yun ko. Makagaan sa lawas, panlihok-lihok. Muna'y tinuod. EXL Life and Herbs Nutraceutical. Health and wellness for God's glory. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Diri abot hinbanyos-banyos la, gintatapos san Alaksan FR. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa sinina nga ka-bloom sa kahumot, suwangi ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Dunay Stay Fresh Technology. Sinina nga ka-bloom sa kahumot. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Nilinaw ng Land Transportation Office o LTO na ipinagbabawal ang paggamit ng sariling gawang plaka ng mga sasakyan. Sa harap ito ng napipintong pagkaubos ng supply ng license plates dahil kasisimula pa lamang ng bidding para rito. May ulat si Senior Correspondent George Cahiles. Agad na nagtungo si George Salazar sa tanggapan ng Land Transportation Office o LTO nang mabalitaan na paubos na ang supply ng plaka. Nagbabaka sakali siya na available na ang plaka ng kanyang sasakyan na 2 buwan pa lang daw niya nagagamit. Sana nga po nandyan na para kasi mahirap din po yung bumibiyahe na walang plaka. Nasisita po eh. Sa gitna ng napipintong kakulangan sa mga plaka para sa mga motorized vehicle at motorsiklo, nilinaw ng LTO na hindi papayagan ng mga do-it-yourself o DIY na plaka. Bawal po mag-print ng sariling plaka. Bukod sa opisyal na plaka na inilalabas ng LTO, may 2 klaseng plaka na pinapayagang gamitin ng mga motorista. Ang temporary plate para sa mga bagong sasakyan habang hinihintay ang opisyal na plaka, at ang improvised plate naman na ginagamit kapag nawala o nasira ang opisyal na plaka ng sasakyan. Ang temporary plate ay ginagawa at ibinibigay ng dealer ng bagong sasakyan. Nakalagay dito ang conduction sticker number para sa mga motor vehicle at motor vehicle file number naman para sa mga motorsiklo. Samantala, ang improvised plate ay ginagawa ng may-ari ng sasakyan na nawala o nasira ang plaka. Nakalagay dito ang plate number ng sasakyan at mga salitang lost plate o for replacement. Pero paglilinaw ng LTO, hindi pwedeng basta-basta gumamit ng improvised plate, lalo na kung wala itong otorisasyon mula sa ahensya. Exception, pag nawala po ang plaka, ninakaw po ang plaka nyo, mag-apply po kayo ng authorization to use provisional plate, authorization to use improvised plate. Create an improvised plate and sir, huhulihin po kayo dapat ng mga traffic enforcers. Bakit po kayo huhulihin? Dahil kakaiba po ang plaka nyo. Papakita nyo po yung authorization to use the improvised plate para po hindi kayo matikita. Ayon sa LTO, aabuti na lamang ng hanggang Hunyo ang supply nila ng plaka para sa mga motorsiklo at hanggang Hulyo naman para sa mga motor vehicle.
Sa ngayon, may backlog pa na 9 milyong plaka para sa mga motorsiklo na inirehistro mula 2012 hanggang 2017. 2 milyong replacement plates naman ng motor vehicles ang hindi pa nagagawa ng LTO. Kung hindi kukulangin ang supply ng blank plates, 80% sana ng kanilang backlog ang magagawa na hanggang katapusan ng 2023. Pero dahil ongoing pa ang bidding para sa bagong plaka, mas lalaki pa ang problema pag nagkataon. Pag hindi po dumating yung blank plates, dadagdag po siya. Hahabulin rin daw ng LTO ang mga iligal na gumagawa ng mga plaka na madalas ay makikita lang sa mga online selling platforms. George Cahiles, CNN Philippines. Humingi ng pasensya at pangunawa si Pangulong Marcos sa abalang dulot ng pagtatayo ng mga infrastructure project ng administrasyon. Sabi ng Pangulo, hindi maiwasan ang gabi-kabilang traffic sa mga lugar malapit sa mga ginagawang proyekto. Kaninang umaga, nilagdaan ni Ginoong Marcos ang 2 kontrata kaugnay sa North-South Commuter Railway o NSCR project. Ang rail line na ito magkokonekta sa Clark, Metro Manila at Laguna. To our beloved citizens, you remain at the core of all these pursuits. We are aware of the struggles you encounter daily and strive hard to address them. As a consequence, there will be unavoidable disruptions and inconvenience occasioned by the project's construction. So we ask for your continued patience, your understanding, and set our sights instead on the glory of its accomplishment in a few years' time. Tinatayang higit 800,000 pasahero kada araw ang maisasakay ng train o N-train line. Ayon kay Ginoong Marcos, lagpas 2,000 trabaho ang magbubukas sa pagpapatayo ng proyekto. Nagkausap sa telepono sina Chinese leader Xi Jinping at Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Ito ang kaunahang beses na nag-usap ang dalawa mula nang gyerahin ng Russia ang Ukraine. Sinabi ni President Xi na magpapadala ang China ng special envoy sa Ukraine at sa ibang bansa para mairesolba ang krisis. Handa rin daw ang China na magbigay ng humanitarian assistance sa Ukraine. Nilinaw din ng Beijing na hindi nito hahayaan na magpatuloy ang labanan sa Ukraine at wala rin itong balak na pagkakitaan ang gyera. Patuloy na pinoposisyon ng China ang sarili nito bilang peacemaker sa labanan ng Ukraine at Russia. Tinalakay ni Xi ang proposals nito for peace nang bisitahin niya si Russian President Vladimir Putin sa Moscow noong nakaraang buwan. May bagong kasunduan sina US President Joe Biden at kanyang South Korean counterpart na si Yoon Suk-yeol na naglalayong masugpo ang posibleng pagsasalakay ng North Korea. Kasama sa pangako ng Estados Unidos ang pagpapadala ng nuclear-armed submarine sa South Korea. Paigtingin din ng Washington at Seoul ang kanilang ugnayan sa military training, information sharing at strategic asset movements. Sa kabila ito ng sunod-sunod na missile launch ng Pyongyang. 10 pulis at 1 sibilyan ang napatay sa isang pagsabog sa India. Pauwi ang mga pulis mula sa isang insurgent operation sa Chhattisgarh nang mangyari ang pagsabog. Hinilala na mga rebel Maoist militants ang nasa likod ng pagsalakay. Mariing kinundinan Indian Prime Minister Narendra Modi ang pag-atake. Ilang dekada na ang labanan sa pagitan ng Maoist rebel groups at mga puwersa ng gobyerno. Abangan para sa Pinoy N-Citizens. Inanunsyo ng organizer ng concerts nila dito sa Pilipinas na may isang miyembrong hindi muna makakapag-perform. At magandang balita para sa fans ng Miami Heat at New York Knicks. Umabante na ang team sa second round ng NBA playoffs. Manatiling nakatutok sa CNN Philippines. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ngayon, narito na ang beer ng ating bagong panahon. Bagong B&B. Malinis, natural, swabe ang dating. Saan ka man? Nandito kami sa Manila! Kami din sa Cebu! At kami Kenny Pampanga! Nahanami sa Davao! Alay! Narito kami sa Batangas! Sabay-sabay, sama-sama tayo sa tagumpay. B&B, panahon natin to. Drink responsibly. Larga tuloy ang
nakatalikod. Tanduay, higit 165 years nang kasama nyo sa paglarga. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. Pride Bar, dili lang puti, kisla puti. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sagumsum sa matag hibla. Mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Oh ma'am, umanbagan ka dako man sa ato problema. Lagi sir, gusto ko ta na mag-apply ng loan sa GCS pero kalisod man ibiyahe ko man gikan diri sa Tabo. Ay sus, sa dyan rang solusyon sa imo problema ma'am. Pag-download sa imo cellphone inin GSIS Touch mobile app. Sa GSIS Touch, pwede na kita maka-access sa ato records online bisan dyan na kita sa ato mga bayay. Sa GSIS Touch, pwede kita mag-apply ng loan or mag-file ng claim benefits application. Pwede sab kita diri mag-request ng appear schedule para sa ato mga ginikanan or parente na GSIS pensioners. Sanan pwede sab kita maka-generate ng tentative computation sa ato pension puhon. Maka-experience gajud kita ng ginhawa sa GSIS Touch. Kaya ang GSIS Touch, gana sa junra gamiton, importante sa nang solusyon ini sa ato kalisdanan ug sa pag GSIS Touch mobile app na. Amo sir? Nay, salamat gajud sa imo tambag kay tagbati ako ng ginhawa. Oo ma'am, isiguro lamang na updated imo cellphone number sa database ng GSIS para ka maka-sign up gamit imo business partner o BP number. GSIS Touch, ang imo kinahanglan kung nagkinahanlan ka. Bago mag alas 3 kahapon, nakumpleto rin ang misyon ng live fire exercise. Ito ang eksaktong sandali ng ibagsak ng F-35 fighter jet ng US Air Force ang tinatawag na final salvo para mapalubog ang kunwari enemy ship. Pero bago yan, ilang oras ding binakbakan ng pinagsanib na puwersa ng Pilipinas at Estados Unidos ang target na barko. Ito ang nagsilbing target ship, ang PS-31 o dating BRP Pangasinan. Ginamit ito ng US Navy noong World War II. Bago ito ginamit para sa balikatan, tinanggalan ng mga toxic at non-toxic wastes ang PS-31, kabilang ang krudo at diesel ng mga makina nito. We need to protect our marine environments because that's hazardous and toxic that can cause pollution to the sea. So we really ensure the safety of the marine. So we made sure that we are in compliance with the law. Sumailalim ito sa pagsusuri sa Cavite Naval Shipyard nang maipasa ang inspeksyon mula sa mga tauhan ng Philippine Coast Guard, saka lang ito hinila patungong Zambales. We want to ensure that during the time of exercise, we ensure that no marine pollution happen. Bagamat magtatapos na ang balikatan, tuloy ang protesta ng mga tutol dito. Sinugod ng ilang grupo kabilang ang Pamalakaya at Bayan ang US Embassy sa Maynila para kastiguhin ang anilay patuloy na military intervention. Binatikos rin nila ang pinapatupad na no-sail zone sa 5 bayan ng Zambales at umano'y paninira sa kalikasan bunsod ng mga live fire exercises. Si Mang Rick mahigit 40 taon nang mangingisda sa San Antonio. Naabutan pa niya yung panahon na nagsilbing naval base ng Amerika ang Subic. Anya, wala naman raw silang nakitang masama sa pananatili ng mga tropang kano noon. Kasi pag tagbagyo dito sa amin, halos isang buwan kang hindi makalaot eh. Kaya kung yan lang, paliwala din yan. 5 araw lang naman yan eh. Namigay rin daw ng konting tulong ang gobyerno sa mga apektadong residente. Si Ka Islao, isang tourist boat operator, paborin sa pagsasagawa ng balikatan. Ito'y kahit kinailangan niyang ikansela ang mga booking ng mga turista, pati operasyon ng ilang resorts, apektado. May pakiusap naman sila sa gobyerno. Kasi sa mga buwan na ganito, napakadami ho talagang turista. Kaya sayang naman din po yung kikitain. Kung maaari lang po sana, ang pakiusap lang namin, na mailipat po ng ibang buwan.
Sa pagtatapos ng balikatan ngayong weekend, pwede na muling mangisda at mag-island hopping ang mga turista. Mula Zambales, David Santos, CNN Philippines. Balikan natin ang pinakamalaking balita. Nakatawid na sa Egypt ang isang grupo ng mga Pilipinong inilikas mula sa gulo sa Sudan. Sinalubong sila ni Philippine Ambassador Ezzedine Tago na unang naaksidente ngunit nakaligtas habang patungo sa border ng Sudan at Egypt. Pero bago sila nakatawid, inilahad ng isa sa mga nakapanayam kong Pilipino ang hirap ng kanilang dinanas na agad namang tinugunan ng Department of Foreign Affairs. Kung pwede lang ma'am, please lang, sana ma-entertain man lang kami ng madalian kasi 24 hours na sobra kami walang mabuting kain. Yes, Pia, ang gobyerno po, ang Philippine government ay nag-aabang po sa mga kababayan natin sa side po ng Egyptian border, at pag nandun na po kayo sa Egyptian border, ibibigay po namin mga kailangan po ninyo, pati na rin po ang ticket ninyo pa uwi ng Pilipinas. Makakaasa po kayo na nandyan po ang embahada po natin para tulungan po kayo. Aminado naman si Ambassador Tago na hindi madali ang paglusot sa Sudan-Egypt border dahil sa mga prosesong pinapatupad doon. Kahapon may 50 na pumasok at na-approve at saka nakaalis na po sila patungong Aswan noong mga alas 4. Just to explain the process, gaano kahaba. Dumating ako dito ng alas 5 ng hapon, alas 4 na sila nakaalis. The good news is they're on safer ground. The same now, we have 700 on the other side. Umabot na sa higit 400 Pilipino ang nailikas ng gobyerno sa Sudan. Itinaas na ng DFA sa Alert Level 3 ang sitwasyon doon kung saan pairalin ang voluntary repatriation o evacuation. Ilang kongresista nakakita ng umano'y pattern sa pagdakip ng mga pulis sa mga suspect na naaresto sa kanilang drug bust operations. Sa investigasyon ng House Committee on Public Order and Safety, isinawalat ni Antipolo City Representative Romeo Acop ang isang report tungkol sa isang residenteng dinakip umano ng mga pulis noong November 22. Sa salaysay ni Christian Jonel Babagay, sinaktan at binantaan umano siya ng mga pulis para umamin sa pagbebenta ng marijuana. After nakita o naipalabas sa Facebook yung hearing na yun, my office has received a call from a citizen of or resident of the province of Bulacan under the jurisdiction of Congressman Boy Cruz. Sinasabi na ganun din ang nangyari sa kanilang kamag-anak. I received a call from somebody from Tagaytay. Sinasabi rin na ganun din ang nangyari sa kanila. And one from Makati, kinuha sila sa Makati, sa Maranaque nangyari yung iba. Ibig sabihin, there's a pattern. Yes. Okay. Humarap din sa hearing ang 8 taong gulang na anak ng isang drug suspect. Sinabi ng bata, nakita niya na sakta ng mga pulis ang kanyang ina habang lulan sila ng isang sasakyan noong October 2022 sa Antipolo. Tiniyak ng chairman ng komite na si Laguna Representative Dan Fernandez na magkakaroon ng isa pang hearing tungkol sa issue. Higit 4 na bilyong piso, yan ang halaga ng iligal na droga na sinunog ng mga otoridad sa isang waste management facility sa 13 Martires City, Cavite. Katumbas ito na mahigit 700 kilo ng iligal na droga ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency. Nasamsam ang mga ito sa magkakahiwalay na anti-drug operation ng PIDEA at iba pang mga ahensya. Halos 7 milyong piso naman ang halaga ng marijuanang na-recover ng mga otoridad mula sa 2 drug suspects sa Baguio City. Nasabat ang mga kontrabando sa operasyon sa kahabaan ng Cannon Road Miyerkules pasado alas 2 ng hapon. Ayon sa PIDEA, follow-up ito sa ginawang operasyon noong April 12 kung saan nasamsamang 1.7 million pesos na halaga ng marijuana. Sasampahan ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga nahuling suspect. Inaasang maibsan na ang 20 oras kada araw na kawalan ng kuryenteng dinaranas ng mga taga-Occidental Mindoro mula pa noong Marso. Ayon sa National Electrification Administration,
Kinontrata na nila ang Power Systems Incorporated na magdadagdag ng hanggang 7 oras sa supply ng kuryente sa probinsya sa loob ng 2 buwan. Nandyan din ang DMCI Power Corporation na pumasok sa Emergency Power Supply Agreement para sa Occidental Mindoro Electric Cooperative. Madaragdagan din ang power supply ng Occidental Mindoro Consolidated Power Corporation para maabot ang 29 megawatts na tutugon sa mga brownout sa lalawigan. By Saturday, we are sure that 5 megawatt capacity will be added up to the grid, which will reduce. Which will well, let's not talk of reduce brownouts, but rather increase the hours of electricity supply. Kapalit ng pagkakaroon muli ng supply ng kuryente, ang pagtaas naman ng singil dito. Gayunman, tiniyak na opisyal na pansamantala lamang ito hanggang maaprubahan ang competitive selection process at power supply agreement para maibalik sa dati ang singil sa kuryente. Kung kailan naubod ng init ng panahon, mawawalan pa ng supply ng tubig sa ilang bahagi ng Metro Manila at Cavite hanggang May 16. Ayon sa Maynila, 7 hanggang 20 oras ang service interruption sa mga lugar gaya ng Las Piñas, Pasay at Cavite. Sa pool dito ang mahigit 200,000 household. Sabi ng Maynila, mababa ang produksyon ng tubig lalo't nagkaroon ng tagas ang isang valve sa Putatan Water Treatment Plant 2 sa Muntinlupa. Ito ang nagsasala ng tubig mula sa Laguna Lake. Humingi naman ng paumanhin ng Maynilad sa mga customer nito. We currently have around 55 mobile water tankers doing the rounds of these affected areas. Meron din po tayong nakatalaga na 86 stationary water tanks. Naka-station na po yan in strategic locations in our concession para mas madali din po ang pag-iigib ng tubig. Samantala, kinokonsidera ng mga mayor ng Metro Manila ang dagdag na regulasyon sa paggamit ng tubig ng mga piling negosyo habang papalapit ang inaasahang El Nino. Nauna na umanong hinimok ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS ang mga lokal na pamahalaan na maglabas ng ordinansa tungkol sa pansamantalang pagtigil ng operasyon ng mga resort at car wash dahil malaki ang konsumo ng mga ito sa tubig. Sang-ayon si San Juan City Mayor at Metro Manila Council President Francis Zamora na higpitan ang paggamit ng tubig. Magpapatawag si Zamora ng pagpupulong sa iba pang mayor sa NCR upang pag-usapan ang issue. Sa ibang balita, asahan pa rin ang maalinsangan at mainit na panahon sa bansa. Ngunit sabi ng Pag-asa, posible rin ang panakanakang ulan dahil sa easterlies at localized thunderstorms. At ang heat index para sa malaking bahagi ng bansa umabot sa extreme caution kaya posible ang heat exhaustion. Ngunit ang ilang lugar nasa danger level na gaya ng Rojas City sa Capiz at Legazpi sa Albay kung saan naitala ang pinakamataas na heat index kahapon sa 45 degrees Celsius. Susunod, Gilas, Pilipinas nahaharap sa isang malaking hamon mahigit 1 linggo bago ang pagbubukas ng 32nd Southeast Asian Games. At ang grupong kumanta ng Best I Ever Had at Everything You Want magbabalik sa Pilipinas. Manatiling nakatutok sa Newsnight. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Linising maigi ang fan blades ng ventilador upang lumakas ang hangin at mapanatiling matipid sa konsumo. I-defrost ang freezer kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo at siguraduhin laging nakasara ang pintuan ng refrigerator para hindi sumigaw ang lamig. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP.
Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Sinang Mikey Williams at Jamie Malonzo nakakagaling lang rin sa mahabang PBA Governors Cup Final Series. Pati si Junmar Fajardo ni-rule out na ng coaching staff habang nagpapagaling sa kanyang pinsala sa tuhod. Parang deja vu daw ito, sabi ni Head Coach Chot Reyes. Those are huge losses to the team. It's not only them. Roger Pogo is not going to be here. Japet is a question mark. Even Scotty is a question mark. Just like last year, we were practicing with a certain number of guys. Hate to say it, but here we go again. Fundamentals muna ang binalikan ng Gilas sa kanilang ensayo kahapon na dinaluhan ng 11 players mula sa PBA at UAAP. Aminado ang players na magiging mahirap ang pagbawi nila sa ginto matapos ang nakakapanghinayang na silver medal finish ng national team noong nakaraang SEA Games sa Vietnam na tinapos ang 33-year golden reign ng Pilipinas sa regional meet. Malaking challenge to para sa amin lahat kasi bagong lineup, daming injury. I hope na yung chemistry, mag-gel kami agad. Now when you look at the SEA Games where there are former NBA guys, there are so many naturalized players, so many countries really stepped up their basketball game. I think it's hard to expect certain things, but I think we have great guys. I think we have a very balanced team. You know, we have shooters, we have slashers, and I think we have a great coaching staff. Simula sa linggo, papasok ang Gilas sa closed-door training camp sa Laguna. Bukod sa ensayo, pinaglalaan na rin daw ng oras ng ilang players ang kanilang preparasyon at kondisyon. I've been running, so I've been losing a lot of weight, like just trying to get best shape I can be. We don't have a lot of time to prepare, so we really got to get to work and hope for the best. Ayon kay Reyes, magpo-focus lang sila sa mga bagay na kaya nilang i-control sa kabila ng mataas na expectations ng fans. That's the least of my worries, what the others think. We have to just focus really now on preparing this team. Our goal here is to continue preparing for the World Cup. Unfortunately, a lot of the guys who are supposed to be there are not here. So, like I said, it's a very, very difficult situation. Magaganap ang SEA Games basketball competition mula May 9 hanggang 16. Pauline Verzosa, CNN Philippines. College basketball naman, nais ni bagong Letran Knights head coach Renzi Bahar na maipagpatuloy ang winning culture ng Kapunan sa kanyang termino. 3 taon nagsibing assistant coach si Bahar bago na-promote bilang head tactician ng Knights noong Lunes. Pinalitan niya sa pwesto si Bonita na arkitekto ng 3 magkakasunod na championship ng Letran sa NCAA Men's Basketball Tournament. Sa panayam ng sports desk, inamin ni Bahar na matindi ang pressure upang maibigay sa Intramuros-based squad ang ika-4 nitong sunod na kampyonato. Pero paniwala ni Tan, si Bahar ang right man for the job. Mahirap because una-una maraming nawala sa amin, especially mga veteran players namin. So mahirap but posibleng mangyari. Basta at the same time, lalo na mapaghirapan namin sa practice, double effort lang kami sa ensayo lagi. At the same time, yung moniker namin na Defense Wins Championship. Yung discipline niya, yun yung nakita kong best, parang yung character niya na ma-retain sa Letran as a head coach. And yun ang nagustuhan namin sa kanya, pati yung Letran community na yung pagiging discipline niya sa sarili niya and also sa team. Iniwanan ni Tan ang head coaching duties ng Knights kay Bahar matapos siyang pangalanang full-time head coach ng Northport Batang Pier sa PBA.
Sa NBA naman, inilaglag na ng 8th seeded Miami Heat ang top seeded Milwaukee Bucks sa first round ng playoffs. Tinapos ng Heat ang serye 4-1 matapos ang kanilang 128-126 overtime win sa Game 5 kanina umaga sa home court ng Bucks. Isang pambihirang laro na naman ang ipinakita ni Heat forward Jimmy Butler na tumira ng 42 points kasama na ang panabla para mapuwersa ang overtime. Pasok na rin sa second round ang New York Knicks nang umusan sa Game 5 ang Cleveland Cavaliers 106-95 sa sarili nitong home court. Nanguna sa Knicks si Jalen Brunson matapos kumana ng 23 markers. 5 New York players pa ang nagtala ng double-digit scores para tapusin ang serye 4-1. Magtatapat ang Knicks at Heat sa second round. Sa Western Conference, hindi naman pumayag ang Memphis Grizzlies na magbakasyon agad nang talunin nito ang Los Angeles Lakers sa Game 5 sa Memphis. Ang final score, 116-99. Bumida si Desmond Bane para sa Grizzlies nang mag-ambag ng double-double 33 points at 10 rebounds. Lamang pa rin ang Los Angeles sa serye 3-2. Samantala lamang na ang defending champs Golden State Warriors sa first round showdown nila kontra Sacramento Kings 3-2. Inangkin ng Warriors ang Game 5 kanina 123-116 sa home court ng kalaban. Top scorer para sa Golden State si two-time MVP Steph Curry na may 31 markers. Para sa karagdagang sports updates, tutukan ang sports desk sa bago nitong time slot simula sa Lunes, Mayo 1. Mapapanood na ang sports desk kasama si Andre Felix sa prime time. Alas 8:30 yan ng gabi, Lunes hanggang Biyernes, dito lang sa CNN Philippines. Pagkatapos ng higit 8 taon, dadalhin muli ng bandang Vertical Horizon ang alt-rock hits nila dito sa Pilipinas. Yan at iba pang showbiz updates hatid sa ating Sam Sadwani. Sam? Tia, sa Hunyo na ang Philippine leg ng Vertical Horizon 2023 Tour. Nakatakda ito sa SM North EDSA Skydome sa Quezon City sa July 18 at ang ticket selling mag-uumpisa na sa Miyerkules. Sikat ang alternative rock band sa mga awit tulad ng Best I Ever Had at Everything You Want. Taong 2014 nang huling nag-concert ang Vertical Horizon sa Pilipinas. Balitang K-pop naman, hindi makakapag-perform si main vocalist Chonle ng NCT Dream sa concerts nila sa Sabado at Linggo dito sa bansa, maging sa Singapore sa Lunes. Ayon sa local show organizer, dahil ito sa health condition ng artist. Sabi naman ng management ng NCT Dream, may cold symptoms si Chonle kaya magpapagaling muna siya. Sa SM Mall of Asia Arena, mapapanood ang The Dream Show 2 in Manila ngayong weekend. Isang bagong adventure ang tatahakin ng Harry Potter star na si Daniel Radcliffe ngayong isa na siyang ganap na ama. Firstborn nila ito ng kanyang longtime partner, ang actress na si Erin Drake. Kinumpirma ng umano'y representative ng aktor ang balita matapos lumabas ang mga larawan ng dalawa na hila-hila ang isang baby stroller sa New York. Sa ngayon, wala pang detalye tungkol sa gender at birthday ng anak ng Hollywood couple. Para sa Disney fans naman, inilabas na ang bersyon ni singer-actress Halle Bailey ng kantang Part of Your World. Nadinig na ang parte nito sa trailer ng live-action The Little Mermaid film. Pero kaka-release lamang ng full version kasama ang isang visualizer video. Sa susunod na buwan na yan, mapapanood ang theater release ng The Little Mermaid ay nakaschedule sa May 24. Sa horror naman tayo, mapapanood muli sa big screen ang sikat na literary detective na si Hercule Poirot para sa star-studded film na A Haunting in Venice. Kabilang sa cast ang Oscar's Best Actress na si Michelle Yeoh at isa pang award-winning actor na si Kenneth Branagh. Sa pelikula, iimbestigahan ng Belgian detective na gagampanan ni Branagh ang pagpatay sa isang Halloween event sa Italy. That woman called the spirits, and they answered. You saw what I saw. For once in your life, admit that you are up against something bigger than you. Tonight, we are all afraid. We cannot hide from our ghosts.
whether they are real or not. Ipapalabas sa mga sinehan ang A Haunting in Venice simula Setyembre. Sa bagong action series ng Netflix, naging disyerto na ang Korean Peninsula at ang mga bagay gaya ng oxygen ay kailangan pang ipadala sa mga tao araw-araw. Ngunit hindi lahat ay nabibigyan ng kailangan nila para mabuhay. Ang K-drama star na si Kim Woo Bin ang mapapanood sa show bilang isa sa mga Black Knight na lalaban para baguhin ang sistema. Ito ang pasilip sa Black Knight. 여긴 어디야? 이 모든 게 1000명이 만든 세상입니다. 1000명이 만든 세상에 난민은 필요 없는 존재들이야. 우린 그걸 바꾸려고 하는 거야. Sa May 12 na ito mapapanood sa Netflix. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight at Screen Time. Para sa araw na to, balik sa iyo, Pia. Maraming salamat, Sam Sadwani. Kapapasok lang na balita, naglabas na ng Hold Departure Order o HDO ang Muntinlupa Regional Trial Court laban kay Suspended Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag at dating Bucor Jail Officer Ricardo Zulueta. Si Bantag ang tinutukoy na mastermind sa pagpatay sa mamamahayag na si Percy Lapid Oktubre nung nakaraang taon. Dalawang korte nang naglabas ng warrant of arrest laban kay Bantag at sa ilan pa nitong kasama. Samantala, para ito sa mga Pinoy foodies dyan na nais kilalanin at tangkilikin ang kultura ng National Capital Region o Metro Manila, nagbukas na ang Flavors of NCR Food Bazaar sa Kartilya ng Katipunan sa Ermita, Manila. Dito maaring tikman at magpakabusog sa iba't ibang food at delicacy mula sa mga lungsod sa Metro Manila. Maaari pang humabol dahil hanggang alas 10 ito ngayong gabi at pwede ring balikan bukas. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Huwebes, April 27, 2023. Magkita-kita ulit tayo bukas dito sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros at ito ang Newsnight. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Kini nga balita hatod kanato sa Tanduay 5 years